Hello po sa inyong lahat. Ako po si El Cribs. Magandang umaga or magandang araw sa inyong lahat dyan. So ngayon is mayroon akong post na dumating. Before ko mag-start sa pagbukas ng aking gift for Mother's Day, binabati ko po lahat ng mga nanay dyan, mami, inahan, muma, basta lahat ng mga nanay all around the world. Happy Mother's Day! And Happy Mother's Day to myself also. And Happy Mother's Day to my sister, Lita and Chari. Happy Mother's Day. Enjoy the day, guys. And have fun. Bubuksan natin kung ano ito. Almost 2 months ko din itong hinihintay. So, excited na ako mabuksan ito. Kaya, share ko po sa inyo kung anong laman ito, okay? So, let's go, guys. Samahan niyo ako sa pagbukas nito. Enjoy watching po! So, umpisa na natin itong buksan. So, tabi ka muna flowers. So, yan. Okay. Maliit na box. Ano kayang laman? Resibo. Ano ito? Hulaan nyo, anong laman ito? Yes! Nahulaan nyo ba? Ito ay cellphone! Samsung Galaxy S22 Ultra. May bago akong cellphone. May pang extra vlog and mic. So, bubuksan natin ito. Ano na nga? Nakabalot siya ng maigi. So, ayun. Ayan siya, yung ano niya, pangbukas niya. Ay! Yung cable niya para pang charge. Look! Ang ganda niya ng color. Yan ang color na pinili ko. So, ayan. May S22 Ultra. Ngayon ay bubuksan natin ito. At ipapasok natin yung SIM card dito. So, balik tayo mamaya, guys, yeah? I-charge ko na muna ito. And then, ipapakita ko po sa inyo mamaya sa pag-install ng bagong Samsung na ito. So, see you later, guys. Balik ako. One eternity later. Yung cellphone natin is puno na siya, na-charge ko na siya. Ngayon, try natin ipasok yung SIM card. Buksan natin ito. Yung anak ko sa likuran nag-answer ng house of copy niya. I mean homework. Galing siya sa school. Kakarating lang niya. Pasok na, guys.
pasok sa banga. So, pasok natin siya ulit. Ay, natanggal it. Ayun, mali. Oh my God, mali pala. So, ito, pasok na talaga siya. Pasok na ang ating SIM card. On natin. So, yan, hintayin natin na mag-open. So, pag nag-open to, gagawa ako ng bagong email dito. So, mag-start na to ngayon. So, ayan. Same pin code again. So, ngayon gagawa tayo ng bagong email. So, ayan. Natapos din. So, ito na po yung tapos na, no? Ngayon, okay. Ito siya. Gandang kulay. Pinili ko. Para sa akin, maganda. Ang laman ng ano na to is 22 Ultra. May 512 gigabytes isang spice. Okay. Magda-download pa yung ibang mga apps niya. So, ayun guys. Success yung pagda-download natin. Thank you for watching. And thank you to all my subscribers. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please don't forget to subscribe my channel. Click the buttons like and the bell notification para updated kayo palagi sa mga new videos ko. Thank you guys. God bless po. Ingat-ingat.